Good afternoon mga ka-viewers. Para ito sa mga bagong mga YouTubers na di pa alam kung paano mag-screen recording o phone screen recording. Ang una nyo gagawin ay pumunta kayo sa Play Store. Be sure na may internet connection kayo. Type nyo ang Do Recorder. Ito. And then search. Pumili lang kayo kung anong gusto nyo. Sa akin, meron na ako. Itong ginagamit ko, screen recording and video editing. And then, open nyo lang. Ito na ang lumabas. X Recorder. Ito sa right side, may mga icons dito. May pause. May pwede na mag-video. And then sa tools. Ang tools, ang pwede magamit dyan ay yung camera, screenshot, at brush. Hindi ko lang, ang ginagamit ko ay yung brush na pwedeng pang-edit. Ito ay user-friendly lang na application. So, sana magustuhan nyo ang video na ito. Hope you like, share, and subscribe to my channel. Thank you.